Kumusta mga pasaway? Nahanap ako. Kasing paniid sa inyo ha. Galantaw-lantaw ninyo. Kung asa mo karon na. Kasi ginagyapan mo surusuroy bisag. Ngit-ngit na. Bisag dis oras sa gabi. Sige nagyapong pasaway sa inyong mga ginikanan. Bakit ang langit mo? Kung ito mong birahon adto sa kangit-ngit. Sige ako niyong paniid, sige nagyapon mo pabuyag sa inyong mga inahan. Huwag yapon mo sigig iskwilan lang sa ta mo. Di na lang mo sigig susuri ni kagabi. Gawa na lang mo ng assignment, buhat na mong assignment. Dili kayo magsig suri-suri sa gabi. Pakitaan lang kita mo kasi gira kong panihidin yung birahong kita mo sa kalasangan. Ipiso mo dito para di na mo ka uli sa inyong mga balay. Para di na magugtas ang todo inyong mga ginikanan. Dis oras na sa gabi, sige rin po mo suroy-suroy. Smokin. Maniid ako ninyo.